Wapo iba na talagang pogi ako talaga dapat. Yan, supportan niyo po si Boss Marlon, magbablog po yan. Jerry Umali, Kabakas Jerry Umali. Hello, shout out sa inyo lahat dyan. Bagong tanim po na pinya. Yan. Abangan niyo po ang paglaki niyan. I-update natin na pag namunga. Pakita namin yung bunga ng mga pinya na bagong tanim, buhay na buhay. Ito naman po ay upo. Yes. Dati, panahon nating dalawa. Yung cellphone niya. Kapag naaalala, Okay, game. pumapatak ang Guys, mga luha. gumaganda na. May itsura ng aming Alam ko, gano mo ako binigyan halaga sa buhay mo. Ang puso at damdamin mo'y ibigay sa akin ang buong tapat sa piling mo. Akala ko'y di na magwakas. wala nang gawa. May oras din ng konting pahinga. Nagkamali, ika'y nagpaalam, bigla kang lumayo. Di ko alam ang dahilan, umiiyak, nasasaktan, anong sakit ang nararamdaman. Hello! Good morning! Panibagong araw, panibagong pagbablog. Karugtong po ito nung last time na binidyo ko, yung content po namin ni Kuya Ray. Ngayon po, panibagong araw, panibagong gising. Magbablog po ulit tayo ng aming part 2 ng chicken coop o chicken house. Chicken house. Ito po, subaybayan niyo po kami. Ito na po yung part 2. Tara, let's G with Kuya Ray! Good morning sa lahat po! Hi! Good morning, Bulgan Vlog. Sa patuloy mong suporta, shout out sa'yo, shout out kapatid! Pako! Wait, Pako Kuya Ray! Partner! Butan mo lang ako ng ditre. Ditres! Ilang partner? Ito ba yung ditres? Yan. Tapos yung kawayan pa, yun pa. Ilan ba ang ditres mo? Tapos, anong kawayan? Ayun yung isa na yan. Itong nakahanda na? Ibabaw. Okay! Babaw! Awak, sige. Ano? Konti pa? O yan. Yan. Okay na. Hindi, pwede huminga. Mahirap pa hindi humihinga. Delikado yun. Delikado pag hindi humihinga. Yan, nakadikit yan, oh. Oh. Delikado ka. Mamatip. Sabi ni Boss Emma dito. Ano yung tanong pala? Ayos siya. Ganyan kami, Partner eh.
pwede yung puro umpisa lang. Puro umpisa. Gawa ko yung ginawa natin, umpisa ni Serapin. Pati tulungan ko, napakaya din siya. Ang gabi, pero nagyaya ko rin pumunta din. Ayun, ako tumigin yan. Ako tumitingin na nga ako ng discard din eh. Pero tapusin mo na kasi sa first project tayo eh. Yung una muna makapag-settle sa mga ano ko. First project, kailangan matapos ang first project. Hindi ako titigil na, hindi tapos ang first project natin. Kahit pa rin pa yung kanaw kong ano. Wapa, isa ba? Kawayan mo! Yun, yung tatlo na yan. Okay. Kaya nandun yung ginagamit nila yung ano Kaya eh. ginagamit ba? Yung marami kayong ano ha, sa talaga. Yung isang ano, yung kalawit lang. Kasi baka mabulaga tayo sa mata eh. Tagal. Sige, palit mo yan ka, Jerry. Palit? Palit mo yan. Kunin ko pa isa. Magaang pizza. Papatungan lang naman natin ang Magaang. Pandulo lang to, pangdagdag lang. Yun. Para kung may malambot na isa, pangdagdag ka lang ha. Pwede. No, mama ako pa isa. kote. Para malukot ka, Jerry. Pag nasa taas yan, Sa kabila. pag nasa taas yan, eh, didiretso na sa inyo yan. Diba? Meron pa naman isa. Kung saan ang level niya. Susundin natin ang level niya. Yan, katulad yan, di ba? Yahoo! Oh, Putol. yan ang level niya. Kalaglag ka. Yan. Yan ang level ng mga yan. Ito ang level niya. Yan. Oh. So, ganun lang natin ang konti. Ang nalagarin nito, diretso din niya. Ito pang... Ito medyo okay pa ito. Ito. Ay, naka-open pa yung camera natin. Oh, yes. Open yan. Pag bumaksak kayo, kita yan. Walang cut-cut yan pag bumaksak. Huwag naman. Walang cut pag bumaksak. Okay. Okay. Yan. Okay yan. Hawakan nyo lang ito para daw ganyan. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang. Pwede lang. Yan, ganyan talaga yan. Yan ang- para dito naman sa dulo yun. Dalawa. na lang, bakit ka ba lumisan? Mahal na mahal pa rin kita, kahit pa ako ngayon iniwan mo na. Di ko Yun, alam Spider-Man. Kita ka dyan. Eh, kailan makakayang mabuhay na ikaw ay wala. Ang puso ko'y nagdurugo dahil nasaktan mo. Ngayon'y nagsisisi, nagtatanong bakit? Paano ba ito? may battery pa tayo. Tas hanggang sa natutong umibig muli, tinanggap sa buhay ko ang tulad niyang sa akin din ibinigay. Ang pag-ibig na tulad
ko din eh. Dito naman. Ano yan? Kawayan. Sa pukpok ni Kuya. Ayan, tama ka na bigat na yan. Pansin ang pala. Ito lang ilagay yun eh. Oo. Ito pa. Kasi tagalikpit nga ako. Gusto kong ano eh. Pag hahanapin ko, alam ko kung saan ko hanapin. Mahirap yung gawa ka ng gawa. Tapos hanap ka naman ng hanap ng mga gamit. Puputol po kami ng alambre, pampatibay. Puputol kami ng alambre at titibayan namin yung mga kawayan na pako na. Yun nga lang. Mahal na mahal pa rin kita. Kahit pa ako ngayon iniwan mo na. Di ko alam hanggang kailan makakayang mabuhay na ikaw ay wala. Ang puso ko'y nagdurugo dahil nasaktan mo. Ngayon'y nagsisisi, nagtatanong bakit. Paano ba ito? Tas hanggang sa natutong umibig muli, tinanggap sa buhay ko ang tulad niyang sa akin din ibinigay. Ang pag-ibig na tulad ng inalay mo, sa piling niya'y masaya ako. Ngunit ikaw ay nagbalik, hiling ay pagbigyan ng maulit pang muli. At punuin ang pagkukulang, umiiyak, nasasaktan. Anong sakit ang nararamdaman? Nagtatanong na lang, bakit ka ba lumisay? Mahal na mahal pa rin kita. Ngunit paano na ngayong puso ko'y nabihag na niya? Di ko alam kung mas mahal kita. Ngunit ayoko namang siya ay mawala. Ang puso ko'y nabihag niyang dapat laan sa'yo. Ngayon'y nagsisisi, nagtatanong bakit. Paano ba ito? Swerte, baka nila swerte. Wala ka din sa US. Pamilya eh, pamilya. Nagmamigrate sa pag sinuwerte yan, hindi ko kaya. Baka papunta ka na sa third. Dapat pag-port mo, panayang ngiti mo na nun. Third pa lang tayo, third. Papunta tayo sa papunta pa lang ha, after ng second, pupunta kami. Isa akong ano, baka ito yung scarping namin sa kabila. Buwa. Para ano, makuha din ito, makuha din. Sa labas kayo ha. Yun.
kulong. Continuation po ito nung part 1. So, kaya pa lang po ang natapos. Lapit-lapit na rin po yan. Abang-abang na lang po sa update. Pansahig po, pansahig. Sa taas, medyo konti na lang talaga. Papakuan na lang ng bubong. Then sasahigin na lang itong kulong. At malapit na. Kumbaga, konti na lang. Konti pa, update, konti pang sipag. At tayo din ay makakatapos. Kaya, mga kapatid, maraming salamat po sa lahat po ng sumubaybay. Maraming thank you po sa inyo. God bless all. Thank you po sa patuloy niyong pagsuporta sa lahat po ng aming subscriber. Mga dati po na patuloy na sumusuporta hanggang ngayon at mga bagong dumikit o bagong subscriber ng Kabakas Jerry Umali. Thank you. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all. Mag-iingat po palagi. Sa hamon ng buhay, kabakas niyo po ako. Kakampi niyo ako. Kapartner ko po kayo. God bless. Thank you po. Isang lahat hektarya kamote. Oh. Magkano daw ba per sako doon ng kamote? Ang kilo.